Nag-video po kami kanina. So nga lang, na-delete ko. So, ayun. Bago na naman. Huwag may salo. Masisira. So, ayun. Part 2 na po ito. Naputol po ulit kasi, ano ko. First video ko po ito. So, huwag kayong judgmental. Arikot. This is slime. So, yes. Paglaro mo na. So, ayan. Ito pa Wag! No. Sisira po na to slime. Bakit? So, ayan. Wait lang. Lala po ako dito ang color. At yan, nilalagyan na ng lotion. So, ito po yung, dito pa nilalagyan mga gamit. Nanap po ako dito isang activator. Pero mahina po ito, mas mahina. So, yun, parang hindi ko siya ganun ginagamit. Kasi matagal ma-form. Sige, pilit mo, ganito. Huwag natin lagyan ng color. Sa part 2 na natin gawin yan, ha? Huwag mo na lagyan ng color. This is the slime. So, try niya mag-slime. Yun lang, haluin ko. Lagyan mo ng lotion. Ang gamit ko pang lotion ito, Nivea. Tapos ako dati sa ubos na eh. Gagamit ko pa lang po sa school. Naka-uniform pa ako. Ay, naglawang pare. Dito na po ako nag-video. Diyan. At ito yung pintuan, pintana, higaan, at yung bag ko. So, yun. Pinaghahalo na yan, ha? So, ito pala entrance. Yeah. Ang gulo ng bahay. Oh! No! Sa part 2 na po namin gagawin yung mga color. So, hindi ko nakikita ko. So, that's it for now, guys. So, if you like this video, give it a thumbs up and subscribe. Comment down below kung gusto nyo pang gumawa kami na slime. So, goodbye!